World Surfing League Junior Championships naman sinimulan na sa San Juan, La Union. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Formal nang nagsimula sa San Juan, La Union ang World Surfing League World Junior Championships. Tampok ang 48 batang surfers mula sa iba't ibang bansa na sumabak sa mga alon ng Urbis Tondo Beach kahapon, Enero 11. Nilaukan ng mga under 20 surfers mula sa 16 na bansa ang prestigyosong torneo na tatakbo hanggang Enero 18, kung saan sinusubok ang kanilang husay, bilis at diskarte. Isinagawa ang pagbubukas ng paligsahan sa isang resort sa San Juan kasabay ng pagsisimula ng mga unang heat sa Urbis Tondo Beach na matagal nang kinikilala sa lokal at international surfing community. Ang World Junior Championships ay bahagi ng taunang kompetisyon ng WSL na nagsisilbing entablado para sa mga batang atleta na itinuturing na susunod na henerasyon ng mga profesional na surfers sa buong mundo. Pinangunahan ng hosting ng Provincial Government of La Union, Municipality of San Juan at Department of Tourism Region 1, katuwang iba pang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor, habang inaasang magdadala ang aktibidad ng dagsan ng mga atleta, taga-suporta at bisita sa lalawigan sa loob ng isang linggong kompetisyon. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa Tak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.